Hello, good afternoon. Today, dumating yung mga order ko one piece figure art. So, nakabili ako ng limang model. Then, i-unbox ko siya and ipapakita ko sa inyo. So, these toys are made from China. So, hindi siya original talaga. So, parang siyang class B. So, tingnan natin kung class B, class A, ganyan. Ngayon, tingnan natin kung maganda ba yung pagkakagawa ng China dito sa mga model na. So, ngayon, open muna natin si Luffy na naka-Gear 4. So, ito, yung box niya, wala siyang kung paano assemblein. So, ito lang. So, papakita ko sa inyo, nakahati siya. Tingnan mo naman yung ano. So, nagawa ko na nabuo na yung Luffy Gear 4. So, for those collecting One Piece, for those beginners like me, I recommend na bumili kayo ng China din. Kasi, hindi lahat ng gawa ng China is pangit. So, kita nyo naman to malinis. Malinis. Hindi katulad nitong nabili kong isa is talagang pangit. Ako hindi ako satisfied sa itsura ni Luffy dito, lalo na yung X niya sa katawan, kulay violet. Pero ito, talagang peklat, malinis yung pagkakagawa, astig. So, for you guys out there, try to collect those made in China as well. So, para cheap, mas marami kayong mabili, maraming selection, hindi katulad ng original. Lahat yun pre-order. So, mahirap unahan. So, China, mas madaling makakita ng character na gusto nyo. So, ililink ko na lang kung saan ko to na order and check nyo lang siya. Bye!